is the Vice President ng Philippine Chamber of Commerce and Industry for Visayas, si Sir Frank Carbona. Online sa hotline. Online sa hotline. Sir Frank, good morning. Si John dari sa Aksyon Radyo Bacolod. John, ngayong aga. Yes, sir. Thank you so much sa time nga gin-share mo diri sa amon sa Aksyon Radio. Anyway, I'd like to get your reaction, sir. Ano ding aton paninugan sining nga ginaduso ni Senator Jinggoy Estrada dira naman sa Senado nga saka no isa ka gatos gid sa nga daily minimum wage increase sa tanan nga mga sektor, sa pribado nga sektor rather nationwide. Anong inyo diri pananawan, sir? Una-una, very worried. We're worried sa pag-infra ng mga politiko, no? Sa ekonomiya. Hindi dapat nga ang politicians lang sa economics. No? Kaya disaster na. Kaya ining aton wage increases, may layi, may mekanismo na niya kung paano naton ma-review ang aton wage increases. Kung mabalaan mo pa, may ara nita regional wage board. No, nga every year the meeting kag gina-review. Kung bala ang per region nga kabagay ang sweldo, no? Oo. Now, where comes ang mga politiko, I don't know, pogi points na siguro, may intra na sila sa economic. Madoble pa sila sa executive branch. Yan ang wage board na, yan na sa executive branch. Now, the legislature, maligislate sila. Kag wala sila sa mga information basis, kag wala kami participation ang employer. Sila na daw may istorya. O, so, sling namon, wow, disaster naman another naman minus point. Para nga ang mga investors, hindi lang dari sa Pilipinas, nagsagwa sa nasyon na magasulod. Magahinay-hinay sila. Ang una nga nagapundo to, mo na nagpaminsag naman ang mga negosyante sa dari mismo sa expand, tagang sa gwa sa Pilipinas masulod. Ang People's Initiative to, naging entrance ang politiko. People's to, naging politicians initiative, ang PI, ay kung mga tao. So, ang paglantaw din, sa political instability yung panlantaw sa din, pagkanto gusto nila, ay kabalo, very unstable, na nung klase yung gobyerno ni na nasyon gusto. Tapi Dugangan, panisubong na may itang politiko, really were very worried. Ang amon paglantaw, tungod kay for many years na hindi sila kasolve hindi sa kao, no? Ang food inflation. Luyag nila ang business sector ang masolbar. Kaya kamahal sa pagkaon ko, no? Silingin nila, tika mo masolbar sini. No? Patakaan nyo lang sweldo para ang aton mamumugon, ang aton komunidad makabakal bugas. Kaming masolve ang problema ng kamahalon na wala ang pag-aksyon sa gobyerno sa nagligad-ligad na nga mga tinulig. Pinabayaan lang agrikultura ta. Maayo lang subong, dani nakalipay na kami kay si Secretary Kiko Laurel among nagsulod sa agriculture, which is from the business sector, kay hindi sila, kay hindi siya sa problema sa agriculture. So that's why ang una naging buhat, pinanawag ang tanang na insya sa gobyerno, Blanet. Ang DA, ang DTI, tanan nga nagabulig sa agriculture niya, dali lang mapungko kita. Pinanglan integrated comprehension na programa, hindi kay kamukha mo lang ganyan. DTI, obra kasi imo, may kamang Victoria sa DA, obra siya, may sa istorya sa national aggregation. Hindi, kusubong comprehensive. Tingbon tani ang aton nga pag-solve sa agriculture. I think basa mo siguro, dun sa Western Visayas, nag-atag na siya ng seeds para sa El Nino nga makabato sa dry spell sa kung wala tubig. But dasig siya mag-aksyon yan, no? Oo. So
So, sana lipay na kami. But now, here comes naman mga politiko. Kung nag-intra naman sila. O, Dugangan, Panginilang, Gamo, siyang Pilipinas. Sir, So, pero, that's why, damo, amon nga ginatubang nga problema. pero sir, according diri kay Estrada, they are considering man existing socio-economic conditions kag posisyon kuno sa ibang mga sektor because their primary goal is to alleviate the burden of Filipinos in the face of soaring prices of basic commodities. Now, sir, diri naman kita sa konteksto sang mga negosyante. If ever good man, no? If ever, I don't know, pero kabalo man kita nga malabay pa ni sa tuman ka rough road nga dalan antes kun dayon gid man ini-increase. If ever this 100 pesos increase will be implemented nationwide, ano ayan sir ang senaryo sa ekonomiya kag ano mangin status sang negosyo diri sa Pilipinas, sir? Yan hindi ko da mag-dwell. Kaya ginapatalang nila ang tao. Ang problema, sang 50 or more than 50% ng tao is kamahanon sa pagkaon. Magkutala sa awa mo. 70-80% ng sweldo nga ginadala sa balay mo. Kakadta na lang sa essential, pagkaon, kag-pritis, paubra sa eskwelahan. Ang solusyon hindi sa sweldo, kaya kung patawas ang sweldo, may inflationary effect. Masaka mo lang yapon presyo ng tanan-tanan, kinpasoon mo na. Wala, kabalo ka sa nililiga gato no? Sinto just pinasaka sang aton na weight. Nag-solve yung problema sa pamahalon sa pagdaon, nagbarat. Wala, nagdahin kasi nagmahal na din. Oo. Ang suluan, dyan ang problema, ginapatalang kanila, is ma-produce din kita sa atong na pagkaon para nga mapabarato ta. That's the solution. Hindi kita, hindi mag-solve problema ko daw, mag-dahil pag-it, kay damo pagitinin ang either mabuon siya sa ilensyado, damong luwadan, o kung masira, hindi na makasira mo. O wala tao sa ang purchasing power mo, kulang nga dahil sa pagtaon. Ang solution really is to increase. So, pala ka dyan, bilog nga kalibutan, ang tanan na nasyon ng ila population dako, tag 100 million, America, Brazil, India, ang agriculture o food production, ginagkabitay na isang gobyerno, para nga sila yan mismo makaproduce ng ina pagkaon. Hindi sila mag-rely sa importation. Tigit tayo importation. Pag nag-import ka niya, mahal na yun. Subong ang Indian. Siyempre, hindi yun na. Ang kaya akong population na yan. Antes siya mag-export. Yan ang Mbcci na. Kaya ang India, isa siyang pinakadako or hindi, ganun, pinakadako ng exporters ng rice. So in short, ang rice ang pangkalibutan, magadutay kayo na nilang nasyon. Kaya magkamahal pa rin. Magkamahal. Kaya local nga produce na. Luman mo, hindi sila mag-import yung presyo sa import. Mag-import mo lang sila. Hindi na sila sa pabiling barato. Hindi na solusyon, believe you. This will just aggravate sa kapigadon sa tao sa kulang siyang trabaho. Sir, do you think it's time now for the government to have a little sacrifice so that nga hindi maapektuhan both ang mga empleyado o kung mga negosyante subong man ang mamugon? It's like saying hindi naton kinanglan anay subong ang wage increase but probably pwede na kasakripisyo gamay ang gobyerno nga instead nga kwaon tato sa mga negosyante ang idugang tang ihatag sa mga mamugon kita anay ang ma-provide sang solusyon o kung ang mga alternative or interventions para mapaayo naton ang way of life, ang livelihood kag ang food security nga ginatawag? Yan hindi na sakripisyo sa gobyerno. Primary obligation na nila. Ang gobyerno, ang primary obligation is to feed and educate your population. Hindi sa sakripisyo. Ang dapat, ang kwarta sa gobyerno, iuna dira nila sa pagpakaon, sa pag-edukar sa tao. Kapalo ka, may 30 billion ang rice tarification, ini-importation sa rice, may tax na. Hindi nagkadto ng 30 billion. Nga istatubong ang farmers, ta. Way man gyapon kakudot mayo. Kaya lang ganun subong si Ketwan Kikita ay nga problema. So naghatagin sa siege. So ginalantaw yung subong, paano naman mapadamo ang tubig, no? Oo, kahit tupan. Hindi dyan, hindi na sa posisyon. We have to allocate a large portion to education at the agriculture for production.
hindi ko ano da ang ila ginabutangan na hindi siya ang atawag nila naglingaway sa ang intelligence fund, confidential fund. Kaya take on knowing, sir, no? They cannot deny the fact na we have enough budget kaya they can allot gani big amount to intelligence and confidential funding. I'm very glad nakita mo na. That money should go to agriculture. I-subsidize nito sa imo, bilog na nasyon, nagdalag ko nila population. That's, ginasubsidize na kay Kapalod niya. Hindi ko nakarila siyang pagpakaon sa imo tawi ang mag-import ng kanya-import. Mahal kayo yan. Masakripisyo at the end of the day, mabayad gidya ang gobyerno kag ang tao. Which mo ni subong katabo sa aton, kaging pabayan tang aton ng agriculture for many years. No, hindi lang ang rice, even ang coconut, mga kuta. Ara ng pinaka-pobre nga tao sa coconut, yung pabuyan ka na. So, it's about time na ma-realize nila sa ang gobyerno. Ang solusyon, hindi ka sa Sweldo, kundi pagpadamo sang pagkaon, pagpadamo sang trabaho. Kaya kasi subong nga daan, sir, doon ang focus ng government. Doon gulpi lang manigwa ang 100 pesos ining increase. No, kay the same question I asked to labor sector. Do you think it's time to give focus more sa concerns sang labor kag sang food security rather than resorting to discussing about charter change or people's initiative na ginatawag? Balikan natin si Sir Frank Carbon. Kabalo ko, no? Kabalo naman kita sa buong panahon that our government is a little bit fragile. Do medyo squabble, grabe ang squabble dira. Ang executive, the legislative branch are in a huge chaos because of their own interests. So, sir, currently, on the current situation of the governance, leadership, management, legislation, anong aton diri paglantaw, sir, in relation to labor sector, increases in salary, and the concerns of food security? Ang aton, Ged, hindi ka magpatalang. Siguro gina-entertain kanila sa mga people's initiative. Wala katapusan na conditional investigation no? Sa mga pagpor, sa mga lottery, etc. Ang focus dapat is paano magpadamo sa aton na pagkaon na production. We should do nothing first. Believe me. Mag-aggravate yun. Tawag na namon sa negosyo. Any wage increase now, with this kind of problema sa politiko, we just be inflationary. Means ganon, hindi siya magasolbar siyang pagkamahal. In fact, magadugang lang mahal. Kaya ipasoon man na yapon kung negosyo. Wala, zero. Zero sum gain na. Oo. Ang lain nila, kay 30% sang aton nga mga tao, will not benefit with this. Kaya why sila yung employer? Diyan. Di sila makuha sa increase in minimum wage. Why sila increase in minimum wage? Why sila employer? Pero ang presyo sa pagkaon, mag-asaka because ini. Kaluluoy sila. Oo. Ato naman yan ang wage increase. Kasi iban madugaan pa trabaho. Kasi ma-rotation na lang sila. Tagang increase nila, kulang gani. Sa increase man sa pagkaon. Subong hindi lang pagkaon ang problema na dyan, food inflation, but energy also inflation. Why hindi katapusan ng nakasang tudo, kita manggaro, subong sisilita na. Wala, so daw, the thing is, we have to, we have to face, the problem now. So bangay, just like yung ginabuhat, yung Secretary Kiko Laurel. Sabay pang politiko ta. Maadiparahan ilang ginagyo ni Kiko Laurel. Nga sumong, ginaula na niya ang kwarta siyang DIA, una ginanay bugas. After sini, ilang taon niya naman ang coconut. Kaya ang coconut, may iyaman siya nga kukulibir pa ng kwarta. No? Sabay pa makita niya, ito dapat buhigan nila ini kung paano. Imbestigaw nila ang kukulibi paano kung tingin dala na. Amo nang sinigla ang kukulibi paano, ang rice verification. Amo na dapat na ma-direct ng kwartal sa kinanglanon sa agriculture. 30 billion na kuno natin po na hindi na nagkadto. Amo nang kinanglanon. Pangitaon para ma-redirect sa husto nga kinanglanon sang aton agrikultura, especially rice. Anyway, Sir Frank, thank you so much, Gid. Happy Chinese New Year dira sa imo, Sir Frank.
Sige dyan, may umaga. Thank you, Mr. Timpo. Kaya mo na subukan nga mo na bukas siya. We have to speak out. Kung hindi kita mag-speak out, kaluluhoy lang kita. Mga PI ko nila, investigasyon kung ano-ano to, no? Na-entertain lang kanila. Sige. Thank you, sir. Salamat yan, salamat. Action Hotline.